ng bank account ko at that time was 13,000 pesos. Kasi pag student, kailangan may show money. Pero hindi naman din yung sobrang daming amount. Yan, POEA. So, POEA. Ay, oh my God. Oh my God. Parang lagi yung So, reklamo ng mga tao. Yun yung biggest failure. Lahat na ng mga negative na words. Ito na nga lang yung pag-asa ko, girl. Oo, Mawawalan mapipigilan ka pa. At Philippines pa yung pipigil sa'yo para Oo. magkaroon ng opportunity. And since we talked about yung mga gusto natin gawin ulit if we're going to restart moving abroad, what about the first few months? Pull up a chair. Brings forward. Let's talk. Hi guys, welcome back to our channel. And for today's episode, we're going to be a little bit more reflective. Wow! So we're going to start, or we're going to talk about yung if we could restart moving abroad again, how are we going to do it given what we know now? Just a little bit of context. I moved to Sweden when I was 20, almost turning 26, and Mon moved to Barcelona when I was 24. 24. So early 20s, mid 20s, and almost 8 years, more than 8 years already since we have been living abroad. So ang daming realizations. Ang dami nangyari. So basically, if we could do it again, like 10 years ago, ano yung mga sa tingin mo gagawin mo? Ako, siguro hindi kasi siya, well, part yung financial. Pero parang hindi lang kasi siya mainly nagre-revolve around doon eh. Kasi di ba parang merong, siguro misconception siya na parang kailangan pag nag-move ka abroad, dapat sobrang dami mong pera. Or maybe because nag-move ako dito as a student. So, actually hindi ko rin masabi kasi ikaw yung nag-move dito for work, di ba? Oo. Kasi pag student, kailangan may show money. May show money, oo. Pero hindi naman din yung sobrang daming amount or sobrang laking amount. Totoo. Pero yung sa akin, so nag-move kasi ako for work. So yung company yung nag-relocate sa akin. And then, at that time kasi I'm not in a good situation financially. Tapos sobrang worried ako kasi, shit, paano yung magiging visa application ko? Kasi third world country, and then mag-apply ka. Ang laman lang ng bank account ko at that time was 13,000 pesos. Ay, talaga? Oo. Pero paano yung show money nung time na yun? Ay, wala, hindi ko kailangan. Okay. Ganun pala siya. So, nag-provide naman yung company ng mga documents. So, kumpleto naman sila. And then, nagtuloy-tuloy na. So, tama yung sinabi ni Mon na yung sa financial, hindi... Parang part lang. Oo, parang hindi pala talaga kailangan ng sobrang laki. Tapos, amis ako kasi nag-relocate ako sa Sweden ng 13,000 pesos lang yung pera ko. As you have mentioned in our previous episode, we will link it down below. Yeah! Na biglaan. A Oo. little bit biglaan. Oo. If you could restart that part, do you think you would rather move abroad nang hindi ka student visa? Feeling ko, both eh. Parang may part of me na nagsasabi na okay naman yung ginawa ko. Na nag-masters ako. Pin-repair niya rin ako para mag-work dito. Yung parang naging training ground ko university para makapa yung cultural differences, mag-adjust ng konti. Pero at the same time, hindi ko sasabing na-lose ko yung time. Pero syempre, parang 2 years na unemployed ako eh. Ah, true. So parang meron akong gap year. Parang may year. sabbatical, gano'n. Nung nag-work ulit ako, parang nawala na sa katawan ko. Paano nga ulit mag-work? Kasi parang nag-student mode ka ulit eh. Oo nga. So Tapos parang 2 years both. din yun. Oo, matagal din siya. And thankfully, hindi mo masyadong kinailangan na mag-worry sa finances at that time. Siguro thank you na lang din po sa mga ipon at saka sa mga sponsors. Sponsors! Do you think may makakonsider kang failure or rejection or setback na parang na-affect ka ng malaki? Na-apektuhan Masyadong ka? naapektuhan. Oo, yun. Sa pag-relocate, Oo. yung isa sa, well, sobrang dami, pero yung isa sa pinaka tumatak sa isip ko talaga is yung... Ano yan? POEA? So, POEA. Ay, oh my God. Oh my God. Parang lagi yung reklamo ng mga tao. Yun yung biggest setback. Na-offeran ako ng company sa Sweden. December. And then, the idea was, I'm gonna relocate ng January. As in, first week of January.
So, ina-apply na nila yung visa ko and everything. And then, akala ko lahat ng countries may ganung rule na kung mag-exit ka sa Philippines, sa country mo, kailangan mo magpaalam, kailangan mo ng approval. So, hindi ko alam. And then, when I reach out to the company, hindi rin nila alam. Okay. So, the agency that they have been working with, tutulungan lang nila ako sa documents related sa Sweden. Oh my God. But not in the Philippines. Eh, at that time, since akala ko nga okay na lahat, tapos ready na lahat, nag-sign na ako ng apartment. Kasi ang expectation is, based din sa experience nila, magre-relocate ka lang. Oo. Kung may visa ka na. Eh, okay na, na-approve na yung visa ko and all. Tapos, dates na rin kami kung kailan yung magiging flight ko, tapos kung kailan naasikasuhin yung arrival. Tapos nalaman ko yung sa POEA at that time. Hindi ka pwede Hindi umalis. ako pwedeng umalis. And then, during that time, nandun yung balita na merong babae na nakita sa ref na pinatay. So, sobrang naghigpit yung pag-relocate ng mga OFW. So, parang naisip ko, shit, ito na nga lang yung pag-asa ko, girl. Oo, mapipigilan ka pa. At Philippines pa yung pipigil sa'yo para magkaroon ng opportunity. E then, nag-inquire ako sa POEA. Sinabi nila, kailangan ko kumuha ng agency. Oo. Sabi ng company, they are never going to work with an agency. Kasi gusto nilang mag-hire directly. So, kinailangan ko hanapin yung process ng direct hire. And at that time, dahil nga naghigpit, kailangan ko mag-send ng letter sa DOLE. Sa undersecretary ng DOLE, like asking permission to process my exit clearance just to be able to work to Sweden. Oh my God. So, end of April ko siya na-process completely. Yung embassy ng Philippines, wala pa sa Sweden. Nasaan? Nasa Norway. Oh my God. Tapos, kailangan pa nila magpadala ng mga documents and everything sa Norway. Tapos, nalaman ko rin na kapag magagal ka sa Sweden more than 6 months, kailangan mo ng residence card. Yung residence card, para makakuha ako, I need to fly to Thailand Bakit? para sa biometrics. Oh my God. So, pumunta ako sa Thailand and thankfully, pinadeliver nila sa Philippines yung residence card ko. Tapos, since kailangan ko hintayin yung residence card, saka lang nag-start din yung process ng POEA. Oh my God. Ano ba? Tapos ikaw na yung nagbabayad ng rent mo? At that time, inabanuan ng company. Okay. Oh my God. Pero nung nag-start na ako sa company ko, weird ako sa sweldo ko yun. Oh. Napahabang context, pero going to answer your question, ay alam ko lang. Kasi ang rule is, if you're going to exit directly from the Philippines to the country kung saan ka mag-work, kailangan mo ng exit clearance. Pero if you're traveling somewhere, like, Magsi-Singapore ka muna kunyari. Singapore ka muna, Tapos doon ka na. Hindi mo kailangan ng exit hindi mo kapag kailangan ano. ng exit clearance for that one. Okay. Pagdating ko pa naman dun sa immigration, sabi ba naman sa akin ng officer, oh, resident ka na pala? So that means hindi ko kailangan ng POEA, ng OEC. Oh my God! Hindi ko alam kung ganun din sa Sweden. Kasi kay Ozzy, meron siya experience na parang 5 lang daw yung pwede cater ng agency. Tapos kapag ikaw na yung 6, sorry. Kailangan mo maghanap ng agency. Oo, sorry na lang ulit. Oo. Di ba parang ang sad lang isipin na may opportunity sana, better opportunity for Filipinos abroad. Tapos may mga ganun limitations na tayo naglilimit mismo Oo. sa mga fellow natin, Filipino. So, yun, biggest failure, biggest setback. Pero ikaw, kasi di ba, nag-student Kinakabahan ako sa mga tanong mo pa namin. Alam mo, parang napapareact na ako. Parang may trauma na ako sa'yo. Hindi naman siya, hindi naman siya nakakatakot. So, di ba nabanggit mo nga na nag-student visa ka? Okay. Kasi, ayaw mo mag-relocate for love. Lang. Kailangan gusto ko may gawin For ako. love lang. Pero, for example, alam mo na it's going to be faster, cheaper, and then a lot easier if you relocated as a dependent. Actually, na-consider namin yun. Kaso, yung kasabay ni Ozzy, ang nangyari, hindi pwedeng mag-work yung husband niya. So, ang fear namin ni Ozzy, gusto ko may gagawin ako eh. So, sabi ko, paano yun? Kung ganun yung mangyari sa akin na hindi ako pwedeng mag-work.
O yung mga office mates niya also, retired na sa Philippines. So, okay lang na hindi sila makakakuha ng, yung partner ng work. So, hindi na siya option. So talagang best option before and even now, thinking about it. Mag-student. Student visa pa rin Oo. talaga. And also, kung gagawin ko yun, hindi ko alam kung gaano ako katagal. Sabi ko, kailangan ko na makapunta ata. Ako na nga. So sabi ko, pinakamabilis na yung ano. Siguro ma-advise ko na lang sa mga students, mag-aral mabuti. Kasi isa sa mga requirements, nakalimutan ko yung term, pero parang meron silang table na i-convert nila yung grades mo from the Philippines, sa University ng Philippines, sa standards ng school or ng country na pupuntahan mo. So kapag hindi mo napasa yun, for example, 2.5 yung GPA mo nung graduate ka, ano yung 2.5 dito? So kung nyari lang 6. Tapos ang passing rate nila 7. Sorry. Oh shit, hindi ka ready. Hindi ka pwede. Hindi lang siya yung parang, ay, trip ko mag-masters. So kahit na marami kang pera, O yun yung experience ko, hindi ko alam kung gano'n sa lahat ng university. But I think gano'n talaga lahat. Dito. sa bagay kasi i-compare nila, di ba, yung education mo sa Philippines. Or if ever baka kailangan mo mag-aral pa sa Philippines. Oo, kung kulang pa siguro yung units. Take into consideration lang yung part na yun na, yun nga sabi ko kanina, hindi lang siya money. May bearing din talaga yung ano, yung education natin na tinake sa Philippines. And since we talked about yung mga gusto nating gawin ulit if we're going to restart moving abroad, what about yung first few months or first 2 years? Kasi diba sabi nila it will take 2 years to be able to Fully settle adapt. down, Okay. or fully adapt dun sa country. So what do you think you would have done differently? Ay, marami, girl. Marami. Oo. Siguro first, yung language. True. Kasi feeling ko, ito talaga, sobrang nanghinayang ako sa part na to. Kasi nung first few years, syempre nga, in love nga si ate. Girl, sabi ko nga sa'yo, di ba parang may bubble ako. So since yung program ko, English siya, parang wala akong pressure masyado na, ay, kailangan ko mag-Spanish. Until such time na parang, kailangan ko na siya. Kasi syempre, hindi ka naman makaka-integrate fully kung hindi mo sinasalita yung language nila eh. Totoo. Kasi 'di ba, iba yung manner nila sabihin yung mga bagay, i-express yung sarili nila. So yun, Ako din, language din. Diba? Kasi nakakahiyaman sabihin na kahit Swedish citizen na ako. Pinagsisisihan ko na hindi ako nag-start mag-aral ng Swedish. Kasi nga, busy si girl, kakabayan ng utang. Pero nag-try ako mag-aral, siguro na first 6 months ko, nag-enroll try ako. ka? Kasi may, Okay. may free classes. So yes, number 1, language. Oh my God, I feel sorry for us. Pero gets ko kasi yung sa'yo, for example, yung sa Spanish. Kasi, di ba, parang dire-diretso ka na magsalita, tapos sabi mo, feeling mo hindi ka pa rin integrated. Kahit na parang sa tingin ko, fluent ka na talaga. So, ano sa tingin mo yung reason? Yung reason, hindi ako lumalabas. Kasi ano yun nga yung local friend ko dito. Lagi niya akong ini-invite na, uy, labas ka kasama ng mga friends ko. Lalabas naman ako, minsan. Tapos kapag nagsa-Spanish sila, syempre naiintindihan ko sila, pero sasagot ako English. Ganun ako. ganun din ako sa Sweden. Hindi mo ako mapagsa-Spanish sa harap ng mga locals. Totoo. I mean, na friends. Ganun din ako. Pati sa pagka sa mga doctor's appointment and all. Kasi hindi naman lahat nag-i-English or comfortable sa Oo. English. So, ang nangyayari, yung doctor mag-explain sa akin in Swedish. Tapos parang ikaw, kailangan ko ito maintindihan. So, nagre-reply ako in English. Oo. Kasi sasabihin nila na hindi nila kaya in English. Tapos ako naman, hindi ako makasagot in Swedish. So, Gets. parang mahirap nga siya. So, language talaga, pinaka-important. Kasi yun din, hindi lang siya yung about making friends or finding a job. Yun din sa mga ganyan, medical situations. Na paano kapag talagang hindi nag-i-English yung ano gagawin mo, di ba? Oo. I mean, alala tuloy ako sa sinabi mo na hindi lang naman siya yung parang finding a job lang and everything. Kasi di ba may mga idea na magta-travel ka lang sa country. Tapos Oo. unang way, I wanna move here. Oo. It's entirely different. Oo. True. Ano yung next? Next, ikaw. Iniisip ko For yung next eh. me, mag-start mag-ipon ng pera. Ay, oo din. Ako naman. So, one thing na I wish I have done was hanap kagad ng mga long-term savings na may interest. Kasi alam ko high yung interest. that time sa bank, yung mga time deposit. Oo, and liit lang na interest. Oo.
Ang laki pala nung difference if I have started Oo, nung dati pa. dati pa. Kahit 100 Oo. euro lang eh. Ang laki na niya sana. So, try to set aside and then kasi nakaka-tempt naman talaga na parang biglang may pera ka. Yun, true. Gagastos Actually, mo sa same. lahat. Pero try to set aside some money. Oh, to your point rin, syempre excited ka, nag-earn ka na. So parang medyo nagsisplurge. Alam mo yun, parang, ay, okay, try ko to. Ang dami mo tinatry, tapos parang, sandali, yung savings ko pala. Oo. Di ba parang sinasabi na dapat yung 20% of your save, ay yung earning or salary, automatic save mo yun. Kasi hindi naman din lahat tayo privileged. So, kung ano yung kaya mo talaga, na set aside, gawin mo. Kasi din, hindi ko alam rin kung ganito sa Sweden, pero dito parang hire and fire. Ang dami ko naririnig na stories from mga office mates ko. So, syempre, para sa mga rainy days or mga emergency, di ba, na hindi mo naman din, ayaw naman natin mangyari yun, ako on para at least meron. And Importante siya. to add to that, get an insurance. Hindi lang life insurance na parang sa Philippines. So if you could get, well thankfully sa Sweden kasi required na kumuha ng unemployment insurance. Okay. So unemployment insurance, tapos yung sa credit card insurance, para pag natanggal ka sa work, Oo. babayaran ng credit card company yung mga kautangan mo. Mortgage insurance if bumili ka ng apartment or bahay. Tapos, home insurance, definitely. Dito required yata yung home insurance eh. Talaga. So, definitely look into that. Mas mura lang siya. So, kuha ka dapat. And, Mag-save ka na lang sa ay hindi, parang yun na yung ano mo, save mo sa pagkain. Huwag ka masyado eat out. Pero no, kahit ang dami natin pinagdaanan, ang galing rin na, oh my God, kinaya natin siya. Nakaka-stress pero kinaya natin. citizen na. Actually, ang bilis ng panahon, di ba? Sa tingin mo, ano yung lessons or realizations mo na dahil na-experience mo itong mga failures, rejections, or yung mga wins din naman, hindi lang naman focus dun sa negative. Ayun. Yun, ano yung masasabi mo about it? Ako? If you want something, talagang paghirapan mo. Kasi madali siyang sabihin na parang, ay gusto ko gusto ko mag-relocate. Hindi siya parang yung effort na bare minimum yung ibibigay mo. Parang kailangan mo i-put yung heart mo into it. So yun, tapos parang yung sa mga failures or rejections din natin or ko, parang huwag mong gamitin yon para paghinaan ka or para i-stop ka na i-achieve or i-pursue yung goal mo. Di ba yung dreams mo? Kasi parang lahat naman may setbacks eh. Wala namang tao na perfect ang life. So gamitin mo yun as motivation to strive pa kung kulang. Tapos parang marirealize mo humbling experience din yung mga failures kasi parang hindi mo ma-appreciate yung mga na-achieve mo in life kung hindi mo napagdaanan yung mga negative things din. Or parang hindi ka naka-feel ng rejection, naka-experience ng rejection, failures. So yun, kailangan mo hanapin lagi yung silver lining sa mga bagay-bagay. Naalala ko tuloy, so before ako mag-move sa Sweden, dahil sa sinabi mo, so di ba ang target ko nga is Australia, New Zealand, Canada. Nagtatampo ako sa New Zealand. Gusto ko talaga mag-abroad. And then, why should I focus sa 3 countries na gusto ko? Pwede mo naman expand. Pwede mo expand. Well, at that time, masama siya sa loob eh. Pero at the same time, parang, ano yung natutunan ko? So, yun. Tama yung sinabi mo na pag maghinaan ng loob and siguro aabot ka rin naman talaga sa point na parang feeling mo wala nang pag-asa. Pero kasi understandable and at the same time, maybe try to find also a support system. Oo. Tsaka parang tignan mo siya as redirection, di ba? Syempre gets naman, hindi naman natin i-invalidate yung feelings na parang hindi ka dapat malungkot or, di ba? Okay, i-accept mo, malungkot ka ganun. Pero after nun, ano yung gagawin mong next, di ba? Be kind to yourself. Oo, true. Don't be so hard on yourself. Kasi part naman siya ng journey talaga eh. Tsaka part of pagiging human yun. To wrap it up, if you hadn't moved abroad, do you think you'd be where you are now? Hindi. Or did living overseas bring out The best in me. bring out a version of you? Oo, I think oo. Tingin ko, lahat naman tayo na-shape tayo in one way or another ng mga experiences natin. So feeling ko yung related sa pag-move abroad,
siguro mas kalala ko yung sarili ko. Na parang ano yung capable akong gawin outside sa comfort zone. Hindi masyadong sheltered. Marami pala akong kayang gawin. And kayo rin. Marami tayong kayang gawin kung pagsisikapan natin lahat. I mean, hindi ko sinasabi na hindi ako masikap dati. Yung, lagi yung sinasabi yun eh, yung sa adversity, kung paano mo siya piniface. Parang feeling ko mas naging tough ako. But at the same time, mas naging compassionate. Keep your feet on the ground. Alam mo yun, kahit gaano nakakalayo yung achieve mo in life. Dapat stay humble. Tsaka, huwag mo kakalimutan ko sa kagalit. Totoo. And I think, Isa din is yung, do you even imagine yourself na nilipat ka mag-isa sa country na wala kang kilala at Oo, all? diba? Tapos ina-navigate mo yung system na hindi mo alam yung language nila. Tapos, hindi mo rin alam kung sino yung mga makikilala mo sa yung lilipat ka mag-isa. mag-a-uproot ka ng buhay mo, diba? So, sobrang daming changes. Yung sinabi namin before, in our previous episode, if you could, try to move abroad. Kahit na 3 months lang or something, just to have a different Perspective. perspective. Kasi iba siya eh. Parang naisip ko, if nasa Philippines pa rin ako, siguro hindi ako magiging open-minded and Yun din. Agree. oo, tapos parang I wouldn't be able to see the different side of the world. Na parang magtitingala lang ako or maglo-look up lang ako sa mga taong pinalaki or iba yung lahi. Iba yung nai-instill sa'yo. Kasi may ibang perspective ka nakikita. Yun, huwag tayo masyadong judgmental. Hindi totoo naman. Diba? So final parang final reflection. Lagi ko talaga siyang sinasabi lagi na if breadwinner ka and then for instance anyone na relocate abroad, try to start setting your boundaries na lang. I've heard a lot of people na Walang-wala sila. doble yung trabaho nila abroad kasi just to provide for their families. And yeah, try to save for yourself and focus on yourself then. Love yourself. That's it for today's episode. Perfect. Finish. We hope na may natutunan kayo guys from our experiences. Correct. So if you are interested in topics like this, then definitely don't forget na mag-like and subscribe kasi we're going to talk about living abroad, moving abroad more often. And syempre nakikinig kami sa mga feedback niyo. Correct. Hopefully we'll see you in the next episode. Bye-bye!